Good morning mga ka-Ford natin dyan. Ayan, si Boss CJ. Ayan, nandito na po yung mga client natin. EcoSport, galing ng Bulinaw. Yun yung nasa harap naman, Explorer, Boss Ryan. Ayan. At si Dagul, si Master Ryan. Ayan na. So, dito po sila nagpunta sa shop namin ngayon. Hindi nagpa-home service. Ayan, ABS module repair only in Miss Monkey. Kami lang po yan. Ayan. Diyan na rin po kami nagkape. Sa mga gusto magpagawa, PM lang. PM lang. Or call